Hello mga kasari, for today's video i-share ko sa inyo ang in-order ko sa TikTok. Yan, dumating na, kakarating lang right away, right then and everywhere. Yan, let's go back. Ayan, ito ang aking na-order sa TikTok. Yan, umorder ako ng ano to yung mga face mask. Yan, quick ano lang to, video. I-share ko lang sa inyo. JNT pala ang kanilang courier. Ito, let's unbox na. Nang in-order ko sa TikTok. Akala ko kinabukasan, darating na kapag sa TikTok ka nag-order. Hindi pala. Yan. Ay, ganon. Ganito pala yun, oh. Oh, ikaw na ang ikaw na ang magre-repack. Ang galing, ah. Ang galing. Akala ko naka-repack na siya, oh. Pero okay naman. Okay, kasi mura lang naman siya mga kasari. Bali, isang ganito kasi 10 pieces ang laman. 3D siya. Tapos 10 piso ang laman. Tapos 680. 680 isang ganito. Okay na rin. Kahit ako na yung magre-repack. Oh, ito yung niya. Dito nakalagay. Bali, ibebenta ko siya mga kasari ng sa retail price. Bala ko siyang ibenta ng 4 pesos ang isa. Pero kung may bibili ng isang pack, ibebenta ko siya ng 15 pesos. Yan. Kasi mura naman siya, di ba mga kasari? Makakamura na sila dito. Yan. Bali ako na lang yung mag-repack. Buti nakasama na yung nila. Isa, dalawa. 10 kasi in-order ko eh. 3, 4, 5. Yan. 5. 6. Ito. 8. 10. Oh. Sobra pa ng isa. Oh. Bali 10. Yan. Ako na lang daw ang mag-repack. Ayan, that's all mga kasari. Na-share ko lang sa inyo ang first time kong pag-order sa TikTok. Then ako sa TikTok umorder. Bali may shipping fee pala siya na 38 pesos. Parang din. Parang sa Lazada rin. Parang sa Lazada rin umabot din ng 3 days. Yan, that's all mga kasari. Share ko lang sa inyo. At ako'y mag-repack pa ng mga face mask na ito. Bye-bye! Happy selling and God bless us all. Keep on watching and keep on praying. Salamat sa lahat ng aking mga supporters, sa lahat ng aking mga subscriber. Bye-bye! Ingat tayo palagi. Keep on praying.